tignan nyo guys. Hala, tignan nyo guys. Hello, tubag? So, halfway lang yung naano ko kasi, oh. Nakakapagod. 7 o'clock na guys. 7:40 ako bumaba dito. 7:45. Good morning. Pero itong dalawa guys, palaging andyan. There's something in there. Like in the ceiling downstairs. And there, maybe may ilaga dyan. What? Kasi alam nyo na, winter. And then, when it's winter, guys, the animals trying to get in. And then, maybe they get in from the basement. And that's the scary part. Because if they get in from the basement, that means there is a ilaga. Over there, ilaga, barat. Ilaga. Yung maliit na ilaga. Hindi naman malaki. Kasi sa Pinas, sobrang laki. So, baka nakapasok. And so, doon sa ceiling, nagtago-tago. So, dito sila sa, under. Oh my God. Pero hindi dito sa second floor. Hindi dito sa akin. Dito sa first floor. Doon sila parang, tingnan mo. Tingnan mo. Charge ko lang tong ito. What are you guys doing down here? This is 2 days already that you've been doing this. 2 days. I'm going to tell Dada I'm listening the news also, guys. Because it's storm. As in, the wind outside right now, it's really bad. Oh my God. Hello. The wind, oh my God, it's like crazy wind. This is North Carolina. Hala. Hala, oy, kawawa naman sila. Hindi ito sanay mga to. Hala. Hala, Dakar. Hala. Look, they never used to it. They don't know how to drive on top of the snow. Because they don't have a snow. Hala, oy. Tignan nyo yung kalsada, walang tao. Ano, alam nyo, 2 days na sila ganyan yan. Grabe talaga guys. Yung hangin sobrang lakas. At saka meron ng mga snow at icy, flicky. Sarap ng cereal. Ito lang yung way na makainom ako ng gatas. Kasi maraming gatas yung nilagay ko guys. So ito lang yung way na makainom ako ng gatas. So, oh my God, the wind. Nakikita ko talaga yung mga snow ganun o parang nag-slide na. Come in! Roxy! Roxy! Hurry up! It's windy! Oh my gosh. Yung hangin nagdadala ng freaking slushy ice. Okay, your other toy is right here. Come here. Your toy is right here. You have a lot of toys right here. Here. You really like that white ducky duck, are you? Instead of picking up some other toys, she picked up the white ducky duck. It's full na yung battery ko. Grabe guys. Yung hangin guys, alam nyo ba? Takot naman ako sa hangin. Alam nyo na yun guys. Alam nyo na yun. Kaupo-upo lang ako dyan guys. Dito, upo-upo. Pero yung tainga ko nakikinig sa hangin sa labas.
Lumalakas kasi yun ang lumalakas kasi guys. May time na lalakas talaga siya as in. Takot ako sa hangin guys. Lalo na wala itong asawa ko dito. Kahit yung, nako. Kahit si Roxy, nagtataka na yan. Sobrang lakas talaga ng hangin. Talagang winter na talaga guys. As in winter wonderland na talaga. Tignan nyo guys. Tignan nyo guys. Lalakas siya ng lalakas and then mawala naman. Nag-shower ako guys pero hindi ko binasa yung buhok ko kasi sobrang dry na yung buhok ko. I mean, pahinga muna sa tubig. Bukas ka na lang maliligo buhok. But nag-wash ako. Binalik ko lang ito din yung pajama ko kasi comfortably. Andito ako sa taas guys. Katatapos ko lang nag-film ng look na ito and tignan nyo naman sa labas. Grabe. Grabe yung snow. Hindi nyo talaga makikita kung ano man ang nyo sa labas. Hindi dahil sa screen. Pero grabe yung snow. Oh my God. Dumadami siya guys. As in guys. Ito. Oh, puno yung front porch namin guys. Ng snow. Ay naka talaga. GFK Airport closed until 3 p.m. because of snow. Oh my God. Hubs, I just give you... Okay, meron pang dry food. Kayo talaga, puro kayong para kayong mga, parang gutom. Parang hindi ko binigyan ng pagkain, guys. Palaging pagkain na lang iniisip nila ba? Parang sa akin talaga sila nagmana. Pagkain na lang ang nasa isip palagi. So, yun na lang, para kayong nagmana sa mama ninyo, eh. Manamana lang yan. Manamana. Minana, walang mana, walang pira. Are you kidding me? You have a lot of snow in your face? Seriously, Rox? Now my floor is snowy. Huh, Roxy? Look what you did. Huh? You bring snow in. Ay, nako. Mysticals too. You snow everywhere on your face. I see. Roxy, look at Mama. Roxy. Roxy, look at your face. It's snow. You too, mate. Snow. I see under your chin. Good girl. You guys are good girl. You play outside na good girl naman. Ganito yung life pag snow talaga. Dala-dala nila tong snow sa loob. Come here. I'll wipe you. You have ice on your mouth, no? Come here, you too. My goodness, oy. Okay, ilagay ko ito dito sa floor para iwawipe ko itong mga basa. Ice kasi yung dala nila pagkatapos. Ang resulta, pagpunta dito, tubig na. Hi guys, dahil maginaw ang panahon at saka maulan-ulan, reminds me that I have a video on my phone, the dog. When the dog was outside guys, meron akong video sa cellphone, ipakita ko pala dito. Dito now! Anyway, sobrang ginaw sa labas. Ang nangyari, guys. May bagong treat si Dada na binili. Saan na yun? Oh, that's Sammy, guys. Anyway, guys, I will see you later. Tubagin ko na. Tubagin. Tubagin. Hello, tubag. Hello, tubag. Tubag. Looks like you got a lot less snow than we got. No, that's in the porch. But if you go to the
the ground, it's a lot. Well, I'm looking at the railings to see, because if you got like a build up on the railings, it's a lot less. It's very windy, Han. There's nothing can stay over there. So, ang gagawin ko ngayon, guys, is gagawa ako maglauoy ko, guys. Maglauoy. Ipakita ko sa inyo, ha. Ito yung talong at okra. At dito sila. At saka, yung frozen na kalamunggay. And, ilagay ko itong saan ba kayo? Ayun, so bakit malayo kayo, guys? Ba't nagpalayo kayo, guys? Padool naman kayo, guys. So, ito siya. Ilagay natin dyan. Onion. Lagyan pala natin siya ng onion, guys. So, yan siya, guys. Lagyan natin ng asin. Oh, kailangan ko ng asin. Kailangan ko na bumili ng asin. Asin. So, later on, lagyan natin siya ng chicken cube. At pabukalin ko siya. I let it boil. And then pagkatapos, ilagay ko itong talong at saka okra. And then last part is the kalamunggay. And isa lang, 1 pouch lang yung ilagay ko kasi nasayangan ako, guys. Dapat ma-extra ako. Kumuha ako ng 6. And so yun. And gagawa tayo ng, ito yung gagawin ko, dipping sauce. Apple cider vinegar. Itong kikumen, maliit lang siya. Sobrang liit lang. Parang may lasa siya. O, yun, maliit. And then, lagyan ko siya ng lemon. Liit-liit lang yung ilagay ko, guys, dahil ito, maliit na lang. At saka lagyan natin ng sili. Careful kayo sa mata ninyo, baka manglagsik. Ay, nako. Oh my God, ang sarap nito, guys. So, yun na yan. Nilagay ko na ito, guys, yung okra at saka talwang. Simple lang ito. Nindot kainin siya, guys. Masaya ito, guys, kapag may alugbati, takway. Yun, masarap yun sila. Ilagay ko na itong chicken cubes. So, yun ang lunch natin at saka dinner. Wala tayong bitsin-bitsin dito, guys. Masama yan sa bukog. Ilagay ko na ito ang lagay. Ilagay ko na ang lagay. Ano ba to? Hindi open. Ito. At saka kunin pa natin itong mga maliliit na natira para makain talaga lahat. Malunggay pa, Mor. Hindi na ako makapaghintay. Ang sobrang sarap at saka sobrang bango nitong nasa harapan ko ngayon. Meron pang marami pa dun, guys, yung gulay. Gulay, marami pa dun. As in. Yay! Excited ako sa gulay at saka sa duduan. Duduan. Duduan na dipping sauce ba? Dudu. Ang bango, oy. Ay. Naglabad akong ulo. Naglabad akong ulo sa kalami. No. Oh my God. Itong sili pa, Mor. Sobrang init. Sa talong. Yung talong ba? Yung eggplant. Sobrang init. Guys, if you get annoyed with my I'm sorry, but that's what I feel right now. So, yun ang feeling ko. Sarap. Yun. So, hindi yung childish kasi mga matanda ganun kapag nasarapan. So, okay? Gusto ko lang i-explain kasi may nag-comment. Hindi ako galit, ha? Sinabi ko lang sa inyo. Sarap, eh. Itong kuan. Itong okra. Oh my goodness. Okra pa, Mor. Oh my God, guys. Honestly, guys, Filipino lauoy, the best.
Oh my goodness. Itong dipping sauce ko, guys. Walang katulad. Sarap. Oh my God. Ano siya? Ano ito? Malunggay at saka onion. Yeah. Dipping sauce, sarap. Okay. More gulay. Wow, I'm in heaven right now. Huh? Sobrang init. Sobrang init. Oh my God. Sarap. Hindi ako mag-stop. Bahala na mainit. Sobrang init. Pero, grabe yung sarap. Init. Bahala na. Basta kay, ay nako. Sarap talaga. I'm happy I did it. Pasensya na guys. Nagutom kayo. Alam ko, kahit hindi na kayo pumunta sa Asian store, yung mga tao andito sa US or sa ibang lugar, abroad, kahit hindi na kayo pumunta sa Asian store, punta kayo sa grocery store. Once you go to Asian store, buy a lot of lemongrass. That makes a big difference also. The lemongrass. Bili kayo ng lahat. Pili kayo, maramihin nyo na. Damihan nyo na. And then put it on the freezer. Hindi siya masisira. And once you cannot go to Asian store because it's a long travel, blah blah blah, grocery store niyo, meron yang eggplant. Meron silang okra kasi may small section yung mga grocery na ngayon ng mga Asian food or Mexican food. Okra is always in everywhere because, you know, some American eat okra. And because you don't have malunggay, ano lang, yung ang anuhin nyo na lang is spinach, baby spinach. Sarap din yun, guys. Oh my God. Tukan po ta. Halang kasi guys. Kapag hindi kayo masili, maanghang, ganyan, hilig. Okay na ito, walang sili. Ang naalala ko sa ama ko, walang dipping sauce. Pero ang lagyan niya ng sili, ito guys, at saka higupin niya, ganyan. Ganyan yung ama ko. I'm sorry guys, na-blank ako kasi nanonood ako ng snowstorm. Thank you guys for watching. Busog na ako guys. Tapos na guys. Hindi ko na kaya. Busog na ako. Busog na busog. Wala nang masudlan. Lumabas ako guys. Oh my God. Yung yung heart ko masakit. Ilagay ko kayo dyan. Okay? Oh, sakit. As in, yung heart is beeping really fast. Ginamit ko yung boots na hindi pang snow, guys. Ay, nako, masisira talaga yun. Kasi yung material niya, hindi din pwede sa ulan. Yung basa. Oh, pahinga muna. Get down, Rox. I want to be pahinga.
What I did is I went outside to get the milk. So gusto ko lang kukunin yung milk. Kaso wala pala ang milk. Walang milk guys. 2 days. Wala. Iwan ko na kung anong nangyari. Time I think it's 5 something already. And madilim na sa labas. And so nagbit-bit ako ng shovel. Yung pala ba? So yung pala binit-bit ko kasi parang may madaanan ako. Yung pathway kasi sobrang from here, from my knee right here. Ganun yung snow guys. Sobrang kapal ng snow. Ang ginawa ko na lang is gumawa ako ng pathway ko, yung daanan ko. So halfway lang yung naano ko kasi nakakapagod. Oh my god. Yung heart ko parang sumakit. Oh! So yun lang yung ginawa ko. And when I get there, walang mail. Wala palang mga padala. So sabihin ko yan kay Tami. Yung snow lang pagpala, sobrang kapal kasi. Oh. Yun ang nakaganda pag meron kang plow, yung sasakyan na may pala, may bulldozer. Mabibili yung bulldozer, i-connect mo lang sa car. Yun ang maganda. Kaso, sobrang mahal, oy. Mahal yung ano ba? Anyway, hindi ko na gustong mag-dinner kasi busog ako. Ay, ginawa ko. Itong delight sa labas. Para naman. Tawagan ko lang si Tami. Ano kayang ginagawa ni Tami? I think he is cleaning also the yard, the driveway sa other house. I think yun ang ginagawa din niya. I went downstairs already and there's nothing in there. There's nothing down there. To look at the ceiling in the basement. I texted Tami guys, pero hindi nag-reply. Parang nag-shovel ata yun. Sobrang cover talaga siya guys. Look, tignan mo. Don't cover. Look. Hindi ko nga na ano yung Christmas tree guys. Bukas na lang yan. Bukas na lang yan guys kasi hindi. And also yung aso, tapos yung kinain. Gustong gusto nila yun guys. Yung canned food na binigay ko sa kanila. Gusto nila yung iinit ko ba? Initin ko ba? Gusto nila yun pala. Kinakain nila lahat. Nang ininit ko siya, kinain nila lahat. Kakaiba talaga itong mga aso. Ito parang tao din. Anyway. Ano ba ngayon? Thursday, right? Thursday. So bukas. Ano bukas? Friday. So oh my God. Dialysis ng biyanan ko. I don't know if she want to come here. Pero mahirap din ako guys. Hindi ako kung gusto man ng biyanan ko din, kukunin ko siya. Good girl. You behave. Kung gusto din niya nakukunin ko siya, hindi din ako makalabas. Time check. Oo, bag. 8 o'clock and 10 minutes. Signan nyo naman this little man. Oh, yeah. I love you. I love this little man. I love this bug. Stop ako nag-edit ng video guys kasi 7% na lobat yung itong laptop ko guys. I charged this today 3 times. 3 times charging my laptop. Ganun ako guys. Palagi kasi ako nasa laptop guys. Nag-edit talaga. So tatlo na yung actually tatlo na din yung na-edit ko. Anyway guys, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Si Roxy nakatingin na lang. Iwan ko. Come up. Roxy up. Come up. Oh, what a good girl. Antus, talaga naman ito. Antus. I know. Oh my God. Don't use. Oh my God. Come in. Anyway guys, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Palabasin ko muna tong dalawa. And before that, and then let them dry and then go upstairs. But anyway guys, bye. See you tomorrow. Bye-bye. Thank you guys. Salamat ulit. Salamat ulit sa panonood. Bye-bye. Wala nga naman hindi problema yan. Problema sa kanya yan. Ang tamis ng shrimp. At saka, spicy yung